Magandang araw sa inyong lahat mga katablers. Magawa tayo ng thumbnails na like through mga katablers sa Bizap Preto mga katablers. So kung may apps ka na Bizap, pasukin mo yung Bizap mga katablers. Katapos doon ka dito sa left side na may edit a video, edit a photo. So pasukin natin mga katablers. Tapos dito sa right side sa taas may nakalagay na see all. Doon ang mga photo mo sa gallery. Pindutin mo yan mga katablers. Pagkatapos mga katablers, maghanap ka ng gusto mo na photo na i-edit. Ito sa akin mga katablers. Yan, tapos original lang. Tapos next sa akin. Original, tapos done. Tapos dito mga katablers, may image, may text, may graphics, may borders. Dito tayo sa text mga katablers. Tapos sa text, pindutin natin yung normal text. Mag-type tayo dito mga katablers. Gumawa. Ito mga katablers. Gumawa ng done. Gumawa ng thumbnail like thumbnail. Gumawa ng ito mga katablers. Dito mga katablers, dito natin ilagay. Gumawa ng thumbnail like through. Ito mga katablers. Ito natin yan. Like through. Tapos yung isa thumbnail. Tapos gumawa. Ito mga katablers. Sa taas, lagyan natin ng paano. Taas natin mga katablers, no? Diyan. Paano gumawa? I-edit muna natin mga katablers, no? Kasi yung nang mahirap yung nang kasi maliit ito mga katablers. Yung paano dito tayo sa Verdana. Diyan mga katablers. Tapos big bold. Tapos dito tayo sa Bibis Niwi. Diyan mga katablers. Diyan paano. Tapos dito na mga tapos yung gumawa the same lang yapon Verdana, tapos may arrow sa gilid pinutin, tapos big bold pants, tapos doon tayo sa Bibas Niwi. Diyan mga katablers gumawa, tapos dito sa yan taas kasi hindi sila makuha thumbnail yan, so yun pa rin mga katablers thumbnail yeah. Like yun pa rin, the same pa rin, big bold Bibas Niwi like through. Diyan mga katablers, no? Yan na like through. Resize to. Tapos sa taas naglagay paano. Yan mga katablers, no? Yung nang mga katablers, mamaya na yun mga katablers. Dito muna tayo mga katablers. Lagyan natin ng kulay sa style. Black yung outline niya mga katablers. Yung outline niya. Diyan na mga katablers. Tapos yung thumbnail niya
Dito yung thumbnail, yung like through, yung thumbnail niya. Style mga katabulers. Pwede nating i-read. Yan mga katabulers, i-read natin. Yan, thumbnail. Yan mga katabulers. Tapos yung like through, i-block natin mga katabulers yung style. Yan mga katabulers, like through. Tapos yung gumawa mga katabulers, i-block natin. Tapos yan mga katabulers. Tapos paano gumawa ng dito mga katabulers, yung nang edisyon natin kasi dalawa lang siya nang yan mga katabulers, nang dito mga katabulers, nang lit natin yan dyan mga katabulers. Paano gumawa ng thumbnail dyan mga katabulers, no? Tapos style, black yan mga katabulers, black. Pwede rin i-read natin mga katabulers. Doon tayo sa style, tapos outline niya read. So pwede yan mga katabulers, no? Yan ang style mga katabulers. Paano yan mga katabulers. Paano gumawa ng thumbnail, like through. Yun mga katabulers, done. Tapos sa taas mga katabulers, may edit canvas. Doon ka sa edit canvas. Tapos sa baba, sa pinakababa, may resize. Pindutin mo. Tapos down scroll ka mga katabulers, may nakalagay YouTube thumbnail. Yan mga katabulers. B pala tong thumbnail mga katabulers. B pala to. Change natin to. B. Thumbnail. B pala to mga katabulers. B. So, i-edit natin mga katabulers. Edit natin yung thumbnail. Mahina na kasi yung utak ko mga katabulers. Mahina na ba yung utak? Utak bulinaw na. B na pala to mga katabulers. High-tech na pala ngayon. Hindi ko na thumbnail. Yun pala mga katabulers. Thumbnail. Yun. Mahina na kasi mga katabulers. Sorry. Mahina na kasi. Dito pala mga katabulers. Like through. Like through. Tapos baba tayo konti. Yan mga katabulers. Basta importante mga katabulers, mabasa lang siya. Yun ang pinaka-importante. Hindi siya masyadong maganda sa paningin ng iba, pero kung tayo ang gumawa, maganda na. So kung pwede mo rin mga katabulers, ang paano, i-yellow mo, pwede i-yellow. Dito mo sa white yan mga katabulers, dito ka sa Bibas Niwe. So dito may nakalagay na sa araw malapit lang, di ba? White yung screen niya. Pindutin mo diyan. I-yellow mo. Pwede i-yellow mga katabulers. Yellow na siya. Color yellow lang siya, okay na. Tapos i-save mo mga katabulers. I-save mo siya. Save na siya. Yun mga katabulers. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless you mga katabulers. Ingat kayo dyan. God bless you mga katabulers. Ingat kayo, God bless.